Gina ka ba? Naglapot ah. Ngan dagang kay ketong tubig nga gamay magdukutungan atong luton. Ang buhi. Lito ko maggungo. Oh mga gaon! Bobo na! Umagaw! Eating na! Jujut apa? Mga gaon! Learning na! Yo! What's up mga gaon? Wow! For this video, naglaim ang panahon, mangita, nagsugot. Oh, sugot tungan! Tago tungan. Oh, tago tungan! Okay, pas-pasa, okay. Tago tungan! For this video, Kabaya sa kikuan ba? Malita ang tago tungan dito sa tambungon! Why na kayo sa? Oh mga gaon! Diya sa mo kay mga abdo sa amin! Goodbye! Tomorrow morning! Control! mga gaon! Nakatila na mo tagutungan, tara na ay! Tagutungan nga ginilarap! Ugwa pa mo katilaw mga agaw! Da, parisang dagang vitamins! O parisan o dagal tunok-tunok! Nagtalaginig po. Wala ko ang dia. Tunok lah. Tunok. Sapo mo tunok. Nagaya ko sa puno na to. Ini ano mo pa? Lami ka nila rangon mga agaw! Ano ka katilaw ka ng grabe kabiyo kabuso pa yung ungod ba? Makita gin mo yung ay, suman ba? Sige na! Naging mataba, grabe sa mugtunog. Okay ba? O mga agaw! Hindi asa mo! Kaya magluto sa amin! Goodbye tomorrow morning! Nagsilpon bro. Hindi na ka ba? Naglapot ah. Ngan dagang kay ketong tubig nga gamay magdukutungan atong luton. Ang buhi. Ako maggungo. Magkakamigo sa kuha, yung patikin na! Ganyan kain. Sabi ka rin? Yan dagang kay ketong tubig. Intiran na naman buhi-buhi. Si Bebe buhi po mo na. Ay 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 ay. Ay, ay! Ay ay. Ay ay. Ikaw na muna pa. Bangaw kayo. Dara lagi. Ngayon, bukal na ato na nila ito, dali! Tagbutungan! Bungan ato na kuman! Mga gad, okay rin ato rin ha, kaunan! Gawin, sige mga gaya! Balang patay na lang, basta nita, nakalimot ko ito, ano? Mga gad, mag-cooking show na ta, atong ilo na itong mantika! Huwag sa natin kumantin, ilo na lang labas! Ang labas, Tiara! Huwag sa natin sinisibigas ka na eh! Huwag sa natin kumantin, ilo na lang tagutungan! Ang tagutungan, Tiara! Huwag sa natin bayad ka mari-mari, ilo na lang tagutungan! Kompleto ni Kayos! Huwag sa natin sa hukay ang ginali!
Huwag sila di kumatili, lolo na ito no. Ang gata sa bangat niya na! Huwag sila na ito sa hukayan kadali. Huwag sunod marimar, ilolo na itong vitamins. Diya na ang atong vitamin! Huwag sunod na ito sa hukayan kadali. Huwag sunod mga gana, ito rin padalawan kang bayad kung okay na balik. Tara ba, marimar? Okay na ni! Sabi na! Wow! Oh mga gaon, bobo na! Umagaw! Eating na! Kunay. Ayo. Hop. Dami. Yes! Ada ito bisita deh. Tunyo nga gulisaw. Ay, buwang! Ah, bisita mo na. Ano ka to ba? Tunyo. Sunang gabay. Landok pa ako. Ang kapo. Rimar. Yeah. Oh. Na. Kuman to ba? Palami ah! Sabi ko kung yung binili. Wow! Tingnan, berbeda na. Teka Nandra? Matay! Matay. Matay. Berdaw lang mga Mamal. Mama ang berdaw na ba? Amaw. Amaw na! Noy. Awag ang ito ba? Putiti. So dahil mo na oh. Mabuang ah. Nang video. Judit ako na. Kalami ah! Mga gaon, ready na! Woo!